Ipinabot ng mga pinuno ng bansa ang kani-kanilang mensahe sa pagpasok ng bagong taon. Sa Facebook post sa page ng Office of the President, binati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga Pilipino sa bansa at sa buong mundo. Anya, kinikilala ang selebrasyon ng New Year bilang isang oportunidad na matuto mula sa nakaraan at mapabuti pa ang sarili. Binalikan din ni PBBM ang mga nagdaang buwan na humarap ang bansa sa iba't ibang hamon gaya ng mga kalamidad. Sa pagdating ng taong 2025, hinihikayat ng Pangulo ang publiko na gawing inspirasyon ang mga pagkakataong nagpakita ang Pilipino ng lakas ng loob at bayanihan. Inalala rin ni Vice President Sara Duterte ang mga pinagdaan ng pagsubok ng Pilipinas nitong nakaraang taon. Ang taong 2024 ay sumubok sa ating katatagan at humulma sa atin bilang isang sambayanang naninindigan para sa katarungan at kaunlaran. Hiling ng Vice Presidente ang patuloy na pananalig at pagtutulungan ng bawat isa sa bagong taon. Ngayong 2025, sama-sama nating harapin ang iba't ibang hamon na magpapatibay sa atin bilang isang bansang patuloy na nananalig sa Diyos at nagtutulungan para sa ikauunlad at ikabubuti ng ating pamilya. Arlen Salonga, CLTV 36 News.